susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay laging kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang. Amen. Magandang gabi po sa bawat isa. Tayo po yung mag-umpisa na magpuri sa ating Panginoon. Bago po ang lahat, tayo po yung manalangin. Dakilang Diyos, salamat sa gabing ito, Panginoon, sa pag-ingat, sa pagdako sa lugar na ito. Panginoon, salamat, Panginoon. Patuloy niyo po kaming pagkalinisin, Panginoon, upang maging karapat-dapat sa iyong presensya, O God. Yes, Patuloy mo Lord. kaming pag-isahin sa Hallelujah. pagpupuri sa gabing ito. Pang ikaw lamang, Panginoon, na maparangalan sa aming buhay. Hayaan mo ang aming mga puso, Panginoon, na magkaisa upang itaas ka, parangalan ka sa aming papuri sa gabing ito, Lord God. Tunay, Panginoon, napakadakila mo, na makapangyarihan mong Diyos. Tunay, Panginoon, sa iyong pinakamataas na papuri, pagsamba sa pangalan ni Jesus, at magsabi ng Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Tayo po yung magpupuri at magpapasalamat sa ating Panginoon ngayong gabi. Dakilang Diyos, dakilang Panginoon, maghari ka po sa puso ng bawat isa ngayong gabi. Alina at purihin ang Diyos! Woo! Go! Yes, Lord. Hallelujah. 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 Amen, Lord. Halina't purihin ang Diyos. Pagpapalan niya sa atin lubos-lubos. Makapangyarihan, siya sa atin ay nagmamahal. Halina't siya ay pasalamatan. Alina at purihin ang Diyos! Halina't purihin ang Diyos. Pagpapalan niya sa atin lubos-lubos. Makapangyarihan,
siya sa atin nagmamahal. Halina, siya ay pasalamatan. Dakilang Diyos! Dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatiin, ikaw lamang ang sasambahin. Dakilang Diyos! Dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatiin, ikaw lamang ang sasambahin. Halina't purihin ang Diyos! Halina't purihin ang Diyos. Pagpapalan niya sa atin lubos-lubos. Makapangyarihan siya sa atin nagmamahal. Halina't siya ay pasalamatan. Dakilang Diyos! Dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatiin, ikaw lamang ang sasambahin. Dakilang Diyos! Dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang alam mo ay luwalhatiin, ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang ang sasambahin. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Nananapit kami, Panginoon, sa presensya mo. Hallelujah. Ako ay narito ngayon, naghihintay. Inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik na makita, luwalhati ang iyong mukha. Ako ay narito ngayon! Ako ay narito ngayon, naghihintay. Inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik na makita, luwalhati ng iyong mukha. Sumasayaw na nga! Sumasayaw na nga, sa galak kumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Yesus! Panginoong Yesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong-iyo. Ako ay narito ngayon! Ako ay narito ngayon, naghihintay. Inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik
galak tumatawa, nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong Sumasayaw na nga! Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa, nananapik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong For the last time, sumasayaw na nga! Sumasayaw na nga, Yes! sa galak tumatawa, nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka, baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Baguhin mo ang buhay ko! Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Baguhin mo ang buhay ko! Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Thank you, Lord. Patuloy ka naming sambahin, Panginoon, pasalamatan, parangalan sa aming buhay. Hallelujah. Lord, we invite your presence sa gabing ito, Panginoon. Hindi kami papayag, Panginoon, na hindi ka maranasan sa gabing ito. Wala kaming ibang ninanais kundi ang iyong presensya, ang iyong pag-ibig, Panginoon. Panginoon, patuloy niyo pong buksan ang puso ng bawat isa na kung saan na tunay na sumamba sa iyo, tunay na magpuri sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Hindi lamang sa pag-aawit, hindi lamang sa pagsigaw, hindi, Panginoon, mula sa puso, na ikaw'y papurihan, na ikaw ang Diyos. Hallelujah. Walang hanggan, katapatan, sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa iyo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Walang hanggan, walang hanggan, katapatan, sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa iyo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan,
ang iyong kalwalhatian. Kadakilaan mo'y di mapapantayan. Walang hanggan, walang hanggan. Katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa iyo. Pupuri ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian. Kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian. Kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, Jesus, sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo, Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo, Jesus, sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian. Kadakilaan mo'y di mapapantayan. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Ika'y tapat, ika'y tapat, hindi nagkulang, hindi nagbago, hindi nagbago. Ika'y tapat, tapat sa mga pangako. Ika'y tapat, hindi nagkulang, hindi nagbago, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako. Ika'y tapat, hindi nagkulang, hindi nagbago, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Ika'y
Panginoon. Oh, kami namubuhay para sa iyo upang purihin ka, upang sambahin ka, Panginoon. Luwalhatin ka, luwalhatin ka. Salamat, Panginoon. Amen, amen. Panginoon, maluwalhati ka ngayong gabi, maitaas ka. Lord, pakabanalin mo ang lugar na ito, lalo na po ang aming kinatutuntungan. Shikaralabakum baralabakanda ralabasyam daralabahay. Yuko porosika tarabakanda, all demonic spirit. I curse you, I destroy you. You are all eternally defeated po. You have no right and power. Yes, shikaralabakanda, all hindrances. I rebuke you all in the name of Jesus. All binding spirit. Yes, shikaralabakanda, out upon this place. In Jesus' name, in Jesus' name. Shikaralabakanda, and I release the power of God. The power of the Holy Spirit, the anointing of the Holy Spirit. Panginoon, salamat. I declare, Lord, your mighty words. Yes, sikabababakanda, yes. Let the Holy Spirit move in our midst. Be our teacher and programmer, Lord, tonight. In Jesus' name. Thank you, Lord. We honor you, Father. We praise you. In Jesus' name. Amen, amen, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Maupong lahat, maiwan si Albi, tsaka si Will, maiwan kayo dyan. Amen. Sige, hallelujah. Parang pigil lang mic. Hello, hello, sound check, praise God. Hello, hello, sound check, check, praise God. Pati yung kay Will parang... Hallelujah. Praise God. Amen. Amen. Shikarabakumbaralabakamda. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang Diyos. Hallelujah. Mga magandang gabi po sa ating lahat. Kayo pong nasa inyong mga tahanan ay ito po ang huling Miyerkules ng buwan ng Mayo. No? Tama. Amen. So praise the Lord. Hallelujah. Ngayon po ay sa isang sa Sunday na nga ba? Last Sunday pa, no? Pero sa isang linggo ay first Sunday na po ng Hunyo. At thank God, kinakongratulate po natin ang ating bagong Pangulo na ngayon po ay naproklama sa Kongreso bilang bagong Pangulo na ating bansa, ang ating minamahal na BBM Bongbong Ferdinand Marcos Jr. Ayan, palapakan natin ang Panginoon. To God be the glory. Ganon din na ating bagong Vice President, Sara Duterte. Ma'am Vice, kinakongratulate po namin kayo. Ang aming buong simbahan sa buong Mindoro at sa Pangasinan, dito sa Parañaque, sa Cavite, ay bumabati po sa inyo at ang buong Pilipinas, ang 31 million plus na bumoto po sa inyo. Salamat po sa Panginoon. Thank God. So, ngayon pong gabi na ito, hallelujah, patuloy nating sambahin ang Panginoon. Awitan po natin siya at hindi tayo papayag na hindi po siya kikilos ngayong gabi. Yes, hallelujah. Amen. Sabi nung awit natin, sabi nung simula nung awit, awitin ko man lahat ng awit sa mundo. Sige, tumayo tayong lahat. Kayo ating backup, sama na kayo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man
lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man, awitin ko man lahat ng awit sa mundo. Di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, for the last time, sabihin natin, Lord, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang babantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad. Yes, O Lord, wala kang katulad. Wala kang katulad, Panginoon. Dakila ka, ikaw ang Diyos na makapangyarihan. Lahat ng tuhod ay luluhod, lahat ng dilay magsasabing si Jesus ay Panginoon, Hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ora bayanda halakarababayande rabalakariande. Hallelujah. Purihin ka, O Diyos. Dakila ka, dakila ka, dakila ka. Panginoon, salamat. Narito ka sa aming kalagitnaan. You are here, Lord. Narito ka, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord, for your anointing. Thank you, Lord, for your power, Lord. Hallelujah. Greater is He, Jesus, that is in us, than he Satan that is in the world. Lord, salamat po. We are victorious. We are victorious, O God. We are more than conqueror through Christ Jesus. Salamat, Lord, sa iyong kapangyarihan. Salamat, Lord, sa iyong kaluwalhatian. Ihanda mo ang puso at buhay ng bawat isa sa pakikinig ng iyong salita. At hayaan mo, Panginoon,
Hallelujah. Ang gawin mong matabang lupa ang puso ng bawat makikinig ngayong gabi. At hayaan mo magbigay ng hamon sa amin ng mga salita mong ito at maging buhay sa puso ng bawat isa. Salamat Lord, tanggapin niyong mataas na papuri. Pasasalamat, karangalan, papuri sa ilamang Ama. Sa matamis at pangalan naming Panginoong Jesus, lahat ay magsabi ng Amen. Amen. Malakas na malapak sa Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Sige oh. Praise God. Maupo ng bawat isa. Thank you, Lord. Amen. Praise God. Purihin po ang Diyos, mga kapatid, mga magulang. Hallelujah. Handa na po ba tayo na makinig ng salita ng Diyos? Amen. Praise God. Ang salita ng Diyos, ang sabi ng Hebrew 4:12, the Word of God is quick and powerful. The Word of God is alive. No? Ang salita daw ng Diyos ay buhay at makapangyarihan. Tumatagos ito sa ikabuturan ng puso ng tao at natataho nito ang laman at isip ng tao. No po, maging sa buto natin. No, the Word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing into dividing the soul and spirit. No? Tinatagos nito ang kaluluwa at espiritu ng tao at nalalaman nito ang ating iniisip. Kaya nga, sa Panginoon, wala po tayong maitatago, mga kapatid, mga magulang. So, praise God, ngayong oras na ito pa rin po ang ating tema sa buwang ito na ating pag-aaralan, Mark chapter 8, verse 34. Amen. Napakinggan po natin ang ating mga workers, ang ating mga pastor, sa pagbabahagi ng salita ng Diyos ng Mark chapter 4 na may iba't iba pong kapahayagan ng Diyos, may iba't ibang revelation na inihahayag ng Diyos sa mga lingkod niya. At maging sa akin po ngayong gabi na ito po ang ating pag-aaralan. Basahin po natin. And when He had called the people unto Him, nang tinawag daw ni Jesus ang mga tao, no? At ang kanyang mga alagad, He said unto them, whosoever will come after me, let him deny himself. Sino man ang nais sumunod sa akin, talikuran niya ang kanyang sarili, no? Deny himself, take up his cross, pasanin ang kanyang krus, at sumunod siya sa akin and follow me, no? Nung magturo po ako ng per Sunday, ay natalakay na po natin itong deny yourself, talikuran mo ang iyong sarili, pasanin mo ang iyong krus, and follow me. Gusto ko pong bigyan diin ngayong gabi na ito yung the word na follow me, no? Praise God. Dahil napakarami pong sumusunod sa Panginoon during that time na ang Panginoong Jesus ay narito sa lupa. Libo-libo ang gustong sumunod sa Kanya, pati na ang 12 alagad. Kaya ang sabi niya sa mga tao, pati kinakausap niya ang 12 alagad niya, sabi niya sa kanila, sino man ang nais sa inyo na sumunod sa akin, talikuran niya ang kanyang sarili. No? Pag sinabi mong talikuran mo ang iyong sarili, lahat ng pangarap mo, lahat ng sarili mong naisin o kagustuhan, lahat ng gusto mo mangyari sa buhay mo, lahat kahit maganda pa ang plano mo, kahit ano pa ang gusto mo mangyari, sabi ni Lord, talikuran mo yan. Deny yourself, forget yourself, and follow my, sabi niya, pasanin mo ang iyong krus, talikuran mo ang iyong sarili, pasanin mo ang iyong krus, at sumunod ka sa akin. Kinuha ko dito yung word na follow, no? Yung follow, yung acronym ng follow. Iisa-isahin natin ito, no? Sapagkat sa pagsunod natin sa Panginoon, kailangan talaga na makasunod tayo sa Kanya ng buo. Hindi pwedeng half. Hindi pwedeng 99.9%. Gusto ni Lord, 100% tayong sumusunod sa Kanya. Amen po ba? Andiyan po ba kayo? Amen? Amen? May kaso po ba ako? No? Kaya ang sabi ni Lord, if you want to follow me, deny yourself. Take up your cross and follow me. To follow Jesus is not easy. Tandaan nyo. Ang pagsunod kay Jesus ay hindi madali. Hindi magaang. No? Ang pagsunod sa Panginoon ay hindi basta-basta. No? Ang pagsunod sa Panginoon, mayroon kang pagbabayarang presyo. No? Kailangan mo magsakripisyo. To follow Jesus is full of challenge. Sabihin nyo, challenge. Hamon. No? Ang pagsunod sa Panginoon sapagkat for how many years? Halos 36 na ako nagseserve sa Panginoon. No, ako'y bago-bago pa lamang sa pagsunod sa Panginoon. Kahit ako nag-iisa mula Pasig, pupunta kami ng Manila City Jail noong mga 1982-83. No? Nag-iisa ko rin pupunta ng Manila City Jail, Quezon City Jail, no? At bibiyahe ka, pupunta ka ng Bulacan sa Pampalay, pupunta ka ng Tarlac, pupunta ka ng Calamba, Laguna, mga 1984-85.
No? Minsan maulanan ka, minsan may bibit-biting kang mabigat. Talagang punong-puno ng paghamon. Dahil gusto mong sumunod sa Panginoon, to follow Jesus is full of challenge. Marami kang ma-encounter na problema, pagsubok, trials. Marami kang ma-encounter na mga tao kung minsan mga pilosopo. May ma-encounter ka na pagtatawanan ka. Nung minsan na hindi ka papansinin, no? Hindi ka tatanggapin doon sa kanyang barangay sa iyong pag-evangelize sa kanila, no? Kaya nga sa pagsunod sa ating Panginoon, no? Sa pagsunod sa ating Panginoon, letter F, to follow Jesus, no? It is a full of challenge. Ito'y punong-puno ng hamon, ng paghamon. Kaya nga sa mga hamong dumarating sa buhay natin, never tayong susuko. Amen ba? Never give up. Sabi mo sa katabi mo, never give up. Huwag kang susuko, no? Ano mang laban ng buhay. Kasi ang pagsunod sa Panginoon, kahit ang mga disipulo, kita nyo, ang daming hamon sa buhay nila. No? Nung sila'y sumusunod sa Panginoon, ang dami nilang na-encounter, kabi-kabila. No? Mangging si Pedro nga, di ba? Sa pagsunod niya sa Panginoon, nagawa niya itatwa ang Panginoon 3 beses. Talagang pagsunod sa Panginoon, full of challenge. Marami kang kailangan talagang harapin. At sa buhay mo, di ba ang sabi niya, itakwil mo sarili mo, talikuran mo ang sarili mo, at pasanin mo ang krus. Bago tayo makasunod talaga kay Lord, marami tayong haharapin na hamon sa buhay. No? At dito matetes, katulad nga ni, di ba nang tawagin ng Panginoon si Jonah. No? Alam natin ang kasaysayan ng buhay ni Jonah. No? Tinawag siya ng Panginoon. At sa pagtawag ng Panginoon sa kanya, merong ipagagawa ang Diyos sa kanya na hindi magagawa ng iba, na tanging siya lamang ang makagagawa, pwede naman niyang ibigay sa iba. Kung sumusuway si Jonah at ayaw sumunod sa Panginoon, pero talagang kailangan niyang harapin yung challenge na yon. No? Alam natin ang kasaysayan, pinapapunta siya sa Ninive, pero anong ginawa niya? Tumakas siya, pupunta ng Tarsis. Sumakay ng ibang barko. Imbis na Ninive ang puntahan, no? Tinalikuran niya ang ipinapagawa ng Diyos. Kaya ano ang nangyari sa kanya? No? Nagkaroon ng consequences. No? Hindi niya tinanggap yung challenge. No? Pero dahil may plano nga ang Diyos sa kanya, wala siya magawa kundi harapin yung hamon na yon. Amen ba? Kaya sa buhay natin, kung may mga hamon ng pagtawag ng Diyos, nagampanan ang mga tungkuling ipinapagawa ng Diyos sa atin, huwag mong takasan, harapin mo yan. Dahil sa dulo niyang challenge na yan, may blessing at pagpapala ang Diyos. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. No? Full of challenge sa pagsunod natin sa Panginoon. Kailangan nga na sa pagsunod natin sa Kanya, syempre, kailangan mong kalimutan ang iyong sarili, ang iyong mga plano sa buhay, at ang plano lamang ng Diyos ang mangyari at maganap sa buhay natin. Magaganda ang mga plano natin. Alam ko, lahat tayo, kahit ako, no? Noong mga 1984, 85, gusto ko umabroad, gusto ko magtrabaho sa ibang bansa, makatulong sa aking mga magulang, no? Pero hindi ako natuloy. Dapat nga sana ako ay Philippine Navy na rin. Dahil yung pinsan ko sa Fort Bonifacio ay Navy siya during that time, babae siya. Pero hindi ako natuloy. Kahit maganda yung mga plano ko sa buhay, pero dahil sumusunod ako sa layunin ng Diyos na gusto mangyari sa akin, praise God, no? Hindi yung plano ko pa rin ang nasunod, kundi yung plano ng Diyos. Amen ba? No? Di ba ang sabi ng English version, ano? Ang sabi ng Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord." Plans for welfare. Ang plano ng Diyos sa atin ay sa kapakanan natin. Sa ibang translation, kasaganaan, mag-prosper tayo. Not for evil, hindi para tayo, hindi sa kasamaan, kundi sa future natin. To give you a future and a hope. Bigyan tayo ng magandang kinabukasan at ng pag-asa. Kaya nga kapag tayo ay talagang sumunod sa Panginoon, tinanggap natin ang mga hamong ibinibigay ng Diyos, praise God, hindi tayo mapapawala. Hindi tayo mawawala. No? Mananatili tayong naglilingkod sa ating Panginoon. Kaya nga, to follow Jesus is full of challenge. No? To follow Jesus gives you excitement. No? Bibigyan ka nito ng excitement, Lord, ano ba ang gusto mong ipagawa sa akin? Ano ba talaga, Lord, ang gusto mong gawin ko sa iyo? Ipakita mo sa akin, Panginoon, mangusap ka through dreams, through your word, Lord. Speak to me, Lord, even sa circumstances. Dahil ang Diyos nangungusap yan sa maraming kaparaanan. Kakausapin ka ng Diyos.
kung minsan may mga mangyayari na obstacle, kung minsan may mga mangyayari sa buhay mo kapag ikaw ay lumalagot, lumalalim sa relasyon sa Diyos, kakausapin ka ng Panginoon sa iba't ibang kaparaanan. Minsan may mga pangit na pangyayari, minsan may mga struggle, minsan may mga pangyayari hindi mo inaasahan dahil meron palang mensahe na si Lord na kailangan mabuksan ng isip at puso natin Bawat isa, na meron na pala siyang gustong ipagawa sa atin. No? Kaya nga, mga kapatid, importante po na nasa pagsunod natin sa kay Lord, no, yung hamon na ibinibigay ng Diyos sa atin, huwag tayong susuko. Huwag tayong aatras. No? Because to follow Jesus gives you direction. Bibigyan ka under nito ng pull-up challenge. No? Bibigyan ka nito ng direction. No? Habang sumusunod ka kay Lord, makita mo yung tamang direksyon, hindi ka mawawala. Hindi ka maliligo. Bakit? Kasi si Jesus ang sinusundan mo eh. You are in the right race, on the right path. No? To follow Jesus brings you to your destiny. Dadaling ka talaga nito sa iyong destiny ng buhay. Hindi ka mapapahamak. No? Maganda ang patutunguhan natin sa Kanya. Dahil ang taong sumunod na naglingkod sa Panginoon, kailanman hindi niya pababayaan talaga. No? Dahil naranasan po natin yan. No? You have to be strong. You have to be courageous. Kailangan ka maging malakas. Kailangan ka maging matatag. Dahil pag tayo ay susunod kay Lord at tapos tayo lalamya, manghihina, aataking ka ng kaaway, ibabak sa Kanya. No? Kailangan tayo maging matatag. Huwag tayong papadaig, no? Sa nangyayari sa paligid. Laging tayo, you need to turn your negative situation into positive. Yung mga negatibong nangyayari sa paligid, i-turn mo siya into positive. At tignan natin, Lord, open my spiritual eyes. Ano ba ang mensahe mo sa akin? Bakit ito nangyayari? No? Kasi pag tayo tumakas sa mga problema, sa mga sigalot, na mga struggle nating nararanasan, pag tinakasan natin yan, hindi natin makukuha yung solusyon. Hindi natin masusolusyonan. Nandyan pa rin siya kasi tinakasan mo lang eh. No? Harapin natin. Amen ba? Amen. Praise God. No? You have to be strong. You have to be courageous. Maging matapang ka. Maging malakas ka. No? Dahil dumating ang pagsubok, ang problema, harapin, wag takasan, no? And you have to be patient. Kailangan tayong maging mapagpasensya, no? Maging mapagpasensya ka. Wag tayong biglang iinit ang ulo, no? Hindi ka naman high blood, umiinit ang ulo mo, no? Bigla kang sisigaw. May sumisigaw ba sa bahay sa inyo? No? Kami, tahimik kami sa bahay, no? Kahit yung aming apo, si Sam ay tahimik na tahimik, no? Minsan lang siya iiyak, pero wala, konti lang, no? Parang yung si Shemuel, tahimik. Yan. No, kailangan ka maging mapagpasensya, kaya alam nyo, pag aalis tayo ng bahay, kahit nasa bahay, kailangan lagi kang may 1,000 dalang pasensya, no? Kasi paglabas mo ng bahay, iba-iba ma-encounter mo, no? No? Kailangan tayo matulad sa ating Pangulo, no? Di ba, ang Pangulo, tahimik lang, kahit anong bato, kahit anong panunuya, kahit anong salitang masasakit. No, gumaganti ba siya? 'Di ba? Sabi niya, gumaganti ba siya? Sumasabi ba siya? Hindi. Dahil ang isang taong mapagpakumbaba, talagang sabi ng Panginoon, itinataas niya yung mga humble. Amen. No? Kaya kay Lord gusto niya, be patient at isang bunga ng Holy Spirit na nasa atin ay yung patience, no? 'Di ba? Galatians 5:22, yung bunga ng Holy Spirit. So kaya kailangan tayo maging mapagpasensya, no? Sa loob ng tahanan, lalo kahit sa labas. Ano man ang sitwasyon, maging mapagpasensya tayo. No? At sa pagsunod natin sa Panginoon, talagang andun yung sakripisyo. Minsan isasakripisyo mo yung time mo, yung lakas mo, imbis na magpahinga ka na. No? Yung ginagawa mo, yung trabaho mo, kahit yung family mo, yung mga plano mo sa buhay, you have to sacrifice everything. Bakit? Kasi susunod ka kay Lord eh. No? Amen ba? No? Kaya nga ang mga lagad, kinausap siya ni Lord, gusto niyo bang sumunod sa akin? Okay. Talikuran niyo sarili niyo, no? Deny yourself. Pasanin niyo yung krus at sumunod kayo sa akin. Kaya to follow Jesus is full of challenge. Ulitin natin, full of challenge, no? So yan yung number 1 natin, no? Doon sa follow. Pangalawa, no? Obey God above all, no? Follow. Sabi ni Lord, follow me. Letter O, obey God above all. Sundin mo ang Diyos sa lahat. No? Kaya nga sabi ko sa inyo, nung magturo ako ng first Sunday nitong Mayo, ay kailangan number 1 si Jesus talaga sa buhay natin.
Number 1 ng Panginoon. No? Pangalawa lamang ang asawang babae. Pag ang asawa mo, pinipigilan ka, hinahadlangan ka sa paghayot, pangangaral ng salita ng Diyos, may danger dyan. No? Yung nangyari kay Jonah, possible na mangyari sa kanya. Dahil ikaw, na lalo't ikaw ay Kristiyano, naglilingkod kay Lord, no, kumikilala sa Diyos, pero pinigilan mo ang wife mo o husband mo na gusto maglingkod sa Diyos. No? Delikado po yun. No? Kaya napakasarap sa isang mag-asawa, yung talagang ang puso nasa Panginoon at nasa paglilingkod sa Diyos. No? Andiyan ba kayo? Amen? Obey God above all. Anong sabi ng Deuteronomy chapter 28 verse 1? And if you faithfully obey, yan, kung ikaw ay matapat, nasusunod sa tinig ng Panginoon mong Diyos. Sa ESV, no, English Standard Version. If you faithfully obey the voice of the Lord your God, being careful to do all His commandments that I command you today, the Lord your God will set you high above all the nations of the earth. Yan. Itataas daw tayo ng Panginoon. No? No? Itataas ka niya. Ipopromote ka niya kapag matapat mo siyang sinunod. If you, may condition eh, kung matapat mo siyang susundin, pero kung hindi, wala. No? So kaya obey God above all. Sundin natin ang Diyos sa lahat ng bagay. Dahil ang sumunod sa Diyos sa lahat ng bagay, thank God, hindi niya pababayaan. Tandaan natin yan. No? Maging kayo pong nasa inyo pong mga tahanan, walang sumunod sa Diyos kailanman na pinabayaan ng Panginoon. Dahil our God has so many ways, no, to bless His people. Kaya nga sa lahat ng kanyang mga ipag-uutos sa ating ngayon, na itinatalaga niya, itataas niya tayo sa lahat ng bansa, sundin lamang natin siya. Isa example natin dito, alam nating lahat, si Abraham. No? Si Abraham, pinangakuan ng Diyos na gagawing ama ng maraming bansa. Tinesting ang kanyang pagsunod. Sa Genesis chapter 22, no? God test Abraham. Sinubok siya ng Diyos. Pinaalay sa kanyang kaisa-isang anak na si Isaac na kanyang pinakamamahal. No? Pero ano ang ginawa ni Abraham? Hindi siya nagreklamo. Hindi siya nagmurmur. No? Basta sunod lamang siya sa tinig ng Panginoon. Sa kung anong nais nang gawin ng Diyos sa kanya, sunod lamang siya. At dahil doon, to cut the story short, nakita ni Lord ang pagsunod niya. No? Hindi siya nagmurmur. At dahil sa pagsunod niya kay Lord, ano ang nangyari? Hindi natuloy ang pag-aalay ng kanya anak na si Isaac kay Lord. Because of his obedience. No? Kaya ang pagsunod natin kay Lord, yan ay isa sa pinakamataas na pamantayan ng Diyos para pagpalain niya ang tao. Dahil ang tao pag sumuway sa Diyos, kahit ang mga anak, di ba yung mga anak natin, pag masuwayin, sobrang tigas ng ulo, napapalo. Masuwayin, ayaw makinig sa magulang, napapalo. No? Kasi hindi sumusunod. At ang pagpalo sa bata ay nasa Bible din naman, no? Na hindi niya ikamamatay ang pagpalo ng magulang. So kaya nga sabi ni Lord, obey God above all. Sundin mo ang Diyos sa lahat ng bagay. No? Dahil pag sinunod natin siya, siguradong maganda ang resulta sa mga taong sumusunod sa Kanya. No? Obey God above all. Sa lahat ng bagay, sundin natin ang Panginoon. Kung ano ang instruction ng Diyos, kung ano ang layunin ng Panginoon, kung ano ang gusto niyang gawin mo lamang, sunod lamang ng sunod. Dahil ang Diyos, ang Kanya anak na masunurin, kailanman hindi niya hayaang mapasama ang buhay. No? Diba, kahit sa biological parents, no, yung kanya mga anak na napakamasunurin sa kanya, no, hindi niya pinababayaan. Higit ang ating Diyos na nasa langit. Sundin lamang natin siya sa lahat ng bagay. Obey God above all. No? Pangatlo, no, follow. Letter L, love God above all. Mahalin mo ang Diyos sa lahat ng bagay. No? Sabi nung isang awit, higit sa lahat ng bagay, higit pa sa aking buhay, ang nais ko'y ibigin ka, Jesus. Yan, inaawit natin yun no? Ang nais ko'y ibigin kang lubos, ang nais ko'y ibigin kang lubos, higit sa lahat ng bagay, higit pa sa aking buhay, ang nais ko'y
ibigin ka, Jesus. Yan, no? So, mahalin natin ang Diyos sa lahat ng bagay. Mark chapter 12, verse 30. You shall love the Lord your God. No daw? Mamahalin natin ang Diyos ng buong puso. No? Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, buong kaluluwa, buong kaisipan, at buong kalakasan. No? So kaya, ito iniutos ng Diyos na mahalin natin siya. No? Pag mahal mo ang Diyos sa lahat ng bagay, higit pa sa iyong buhay, wala kang magagawa kundi sumunod sa Kanya kasi number 1 siya sa iyo eh. Pag siya number 2, number 3, delikado yan. No? Kaya kailangan ang Diyos talaga ang number 1 sa atin kasi pag siya talaga ang inuna mo, di ba? Alam natin yung Matthew 6:33, unahin mo higit sa lahat ng bagay ang Diyos, ang Kanyang katwiran. Unahin natin, seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all, lahat daw. No? Lahat ng kailangan natin, idaragdag niya. No? Ano man ang kailangan natin, pangako niya yan eh. Kaya Mark 12:30, you shall love the Lord your God with all, all your heart, buong puso, no? Buong kaluluwa, buong isip, at buong lakas. No? Mahalin natin siya, ito'y iniutos ng Diyos na mahalin natin siya na kailangan nating sundin. No? Na ibigin ng Panginoon. Pag siya ang number 1 sa atin, praise the Lord, no? Wala makakapigil sa iyo. Ano man ang sitwasyon ng paligid, no? Ano man ang nangyayari, ano man ang problema, ano man ang kaganapan, dahil mahal mo ang Diyos, wala kang magagawa kundi sundin siya at gawin ang ipinapagawa ng Panginoon, no? Dahil mahal natin siya. Kaya ang totoong nagmamahal kay Lord, no? Una, inuuna niya ang personal na relasyon niya sa Diyos, yun ang priority niya sa buhay niya. Pangalawa, ang salita ng Diyos, hindi niya hinahayaan na makalipas ang isang araw na hindi niya ito na pagbibigyan ng oras at panahon. Kailangan ito'y nababasa natin. No? Dahil ito'y pagkain ng ating kaluluwa. So, love God above all. Mahalin natin ang Diyos sa lahat ng bagay, higit pa sa ating buhay. No? Pangalawang letter L, love your neighbor. Mahalin mo ang iyong kapwa. Kahit binato ka na, sinaktan ka na, pinagtawanan ka, nagalit sa iyo, hindi nagbabago ang pagtingin mo sa Kanya. No? Dahil pag nagbago ang pagtingin mo sa Kanya, gumanti ka sa Kanya, hindi interes ng Diyos ang nasa puso mo, kundi sarili mong interes. Ibig sabihin, dahil gaganti ka, no, binato ka, gaganti ka, hindi tama iyon. No? Dahil ang totoong nagmamahal sa Diyos at nagmamahal sa Kanyang kapwa, no, hindi siya gumaganti, tahimik lang siya. No? Tahimik lang siya. Andiyan ba kayo? Amen? Mark 12:31, you shall love your neighbor as yourself. Yan. Mahalin mo ang kapwa mo tulad ng pag-ibig mo sa iyong sarili. There is no other commandment greater than this. Wala nang ibang utos pa maliban dito. No? Yung ibigin mo ang kapwa mo, ibigin mo ang kapatid mo. Kapag ikaw ay nagtanim ng poot, ng sama na loob, ng galit, ikaw mahihirapan, ikaw magsasuffer. No? Amen ba? Nandiyan ba kayo? Amen. So anong sabi? Love your neighbor. Mahalin mo ang kapwa mo. Di ba minsan sa Bible may nagtanong na isang lalaking mayaman. Sinabi ni Lord ito doon sa lalaking mayaman na paano daw, nagtanong kasi yung lalaki, Lord, paano ba ako magkakaroon ng buhay na wala hanggan? No? Sabi ni Lord, love your neighbor as you love yourself, love your God with all, mahalin mo ang Diyos ng buong puso, no? Buong kaluluwa at isip, lakas. Mahalin mo rin ang kapwa mo tulad ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Sumagot yung lalaking mayaman, Lord, sino ba ang kapwa ko? No? Nagbigay ngayon ng parable ng Panginoon, Luke chapter 12, or I think 10, no? Verse 37, 38, 39, 40, no? Ito yung parable of the ito yung parable of the Good Samaritan. Ayan, no? So, ibinigay ng Panginoon yung parable na may isang lalaki naglalakbay galing na Jerusalem, pupunta ng Jericho. Sa paglalakbay ng lalaki, no? Habang naglalakbay yung lalaki, bigla siyang binugbog ng mga tulisan sa daan, no? Halos iwang patay at kinuha mga damit, pati ang mga bagahin niya. Maya-maya may napadaan na eskriba, pati priest, no, saserdote, napadaan doon. Pero iniwasan lamang yung binugbog.
Nung mapadaan yung isang Samaritano, tinulungan niya yung binugbog. Inakay niya, ginamot ang sugat, dinala sa bahay panuluyang. Ngayon sabi ng Panginoon sa lalaking yon na nagtanong, sino daw ang kapwa niya? Sabi ni Lord, sino ang nagpadama ng pakikipagkapwa sa lalaki nakahandusay na binugbog? At sumagot yung lalaki, di yung pong tumulong sa kanya. No? Kaya sabi ni Lord, sige, humayo ka, gawin mo rin yan sa kapwa mo. No? Kaya nga, makapatid, ang tunay na nagmamahal sa kapwa, no? Ibinibigay niya, oras niya, panahon niya. Kaya nga sa pagsunod kay Lord, even yung lakas mo, ibinibigay mo. No? Even kung minsan sarili mong, kung may pera ka, sarili mong gagastusin mo. No? Alang-alang doon sa kaluluwa na yun, ay magsasakripisyo ka para madala siya kay Lord, gagawa ka ng paraan. No? Kaya to follow the Lord, no, you need to love your neighbor. At pag mahal mo ang kapwa mo, no, gusto mo madala siya kay Lord. Amen ba? Gusto mo yung mga nasa paligid mawin, gusto mo maakay, gusto mo masave, mabago, maligtas. Maging bata, matanda, lalaki, kabataan, gusto mo masave sila. Gusto mo silang madala sa Panginoon kasi nagmamahal ka sa kanila. May pagmamahal tayo sa kapwa natin. Kaya ang isang totoong nagmamahal sa kapwa, no, nakakaramdam siya ng compassion, ng pagmamalasakit, no, ng burden, ng concern kasi mahal mo siya, no? Gusto mo siyang maakay kay Lord, gusto mo siyang mailapit sa Panginoon, ayaw mo siyang malayo, no? Kaya nga kaya sabi ni Lord, if you want to follow me, deny yourself, take up your cross. So follow me. Second L, love your neighbor, no? Kaya simulan na nating ipadama yung pagmamahal natin sa kapwa natin. No, yung mga naliligaw ng landas, maraming aanin pero kokonti ang mag-aani, no? Sino mag-aani? Ikaw at ako, no? Tayo ang gagamitin ni Lord para mag-win ng soul, mag-win ng kaluluwa. So, yun ang pangalawang L, no? Follow, letter O, no? Obey your parents. Yan. Obey your parents. Sundin mo, bakit may S, no? Sundin mo yung mga magulang with S, no? Ephesians chapter 6, verse 1. Ito ang sabi rito, children, mga anak, obey your parents in the Lord, for this is right. No, mga anak daw, bakit sinabing mga anak? No? Bakit with S? Obey your parents. Children, obey your parents in the Lord. Sundin ninyo ang inyong mga magulang para sa Panginoon o alang-alang sa Panginoon. Bakit? Meron tayong parents biologically, yung ating mga magulang sa flesh, no? At meron din tayong mga magulang sa spiritual. Meron tayong mga parents na nag-akay sa iyo, nangalaga sa iyo, no, nag-mentor sa iyo, tinuruan ka, kaya lumago ka sa pananampalataya. Kaya ano ang sabi roon? Sundin ninyo ang inyong mga magulang sa laman, sa loob ng tahanan, ang inyong kinikilalang ama o ina, at ganun din yung ama nyo sa spiritual. Sundin nyo sila dahil iyon ang nararapat. Sabi mo sa katabi mo, kapatid, nararapat, karapat dapat, nararapat na sumunod ka sa iyong magulang, no? Magulang sa laman at magulang sa spiritual, dalawa, parents, no? Kaya kung may kinikilala kang spiritual parents, sundin mo yan, no? Dahil pag hindi ka sumunod, mapapahama ka, no? At marami na akong kilala na because of rebellion, because of disobedience, because of unsubmissive spirit, nawala sa covering, napahamak, no? Kaya if you want to follow Jesus, obey your parents. May kasunod, honor your father and mother. Ito yung sa family. This is the first commandment with the promise. Yan, verse 2 and verse 3. That it may go well with you and that you may live long in the land. No? Ikaw daw ay giginhawa, gaganda ang buhay mo at hahaba. No? Hindi ka lang sasagana, gaganda ang buhay, hahaba pa. Kaya ang sikreto para humaba ang buhay natin, sumunod sa mga magulang. Amen. At igalang sila, igalang irespeto, no? Obey your parents. Sundin natin sila, no? Mahalin natin sila. W, follow.
No? Punta na tayo sa W. W meaning wait upon God. Maghintay ka sa Diyos. No? To follow God meaning you need to wait upon God. Anong sabi na Isaiah 40 verse 31? Isaiah 40 verse 31, they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. No? Sila daw na nakapaghihintay sa Panginoon. Meaning, yung sinasabing wait dyan, to wait upon God, meaning ng wait, to rest upon God, to remain upon God, no? To stay upon God, meaning mag-stay ka sa presensya ni Lord. Magbabad ka, soak in the presence of God. No? Para, di ba alam nyo ba, pag sinabing soak, parang bira na gawin ngayon yun eh. Dati, yung mga nanay may batya. Yung mga damit na puti, kahit mga dikolor, nakababad sa tubig yon, magdamag, nalagyan ng tide. Nakasok yon sa magdamag. No? Kahit hindi mo nagaanong kusutin, kusang naaalis, di ba? Kasi sinok mo siya eh. Tayo, pag ikaw ay totoong babad sa presensya ng Diyos, yung mga bad spirit sa puso mo, mga kabigatan, mga bad na kaisipan mo, mga negatibo sa buhay mo, kapag babad ka sa presensya ng Diyos, malalaglag na kusa yan. Amen? No? Pero pag tayo ay bumabad sa pangit, sa negative, sa masamang kaisipan, no, na lagi tayong nag-entertain ng mga hindi tama sa buhay natin, ayan, dumudumi yung puso natin, nagiging pabigat tayo. No? Sabi niyo sa katabi niyo, wag kang maging pabigat. Hindi tuloy makakilos ang Holy Spirit. No? Ako po, 37 years na naglilingkod kay Lord. Tandaan nyo. I know how to enter in the presence of God. No? Kaya nitong huli, pagka-paawit ko kay Lord, nadama ko agad ang presence ni Lord. No? Sa Kalapan nga, nung Sunday, grabe ang presence ni Lord. Umaawitan pa lamang ng worship, andun ang presence ni Lord kasi magaang maluwag, walang bigat. No? Pero pag may mabigat, ayan, nako, hadlang talaga. Para alulod yan eh. Pag dumalo yung ulan at ang daming bato bara dun sa alulod, wala, ang bagal ng daloy ng tubig kasi ang daming bara. Pero pag inalis mo yan, no, ayun, ang daloy ng tubig, ang bilis. No? So kaya, wait upon God. They that wait upon the Lord, nanghihina ka ba? No? Para ka nadadry, para ka may nararamdamang bigat. Bumabad ka sa presence ni Lord. They that wait upon the Lord shall renew. Magpapanibago kang lakas. No? Magkakaroon ka ng renewal of the strength. They shall mount up with wings as eagle. Lilipad kang tulad ng agila. Tatakbo ka pero hindi ka manghihina. No? Manlalambot. Maglalakad ka. Kaya mahalaga na lagi tayong babad sa presence ni Lord eh. Hindi lamang tayo umaawit, tumutugtog, no? Napakahalaga na sa bawat pagtayo natin sa harapan, no? Tiyakin natin ang puso natin ay maluwag, magaang, no? Tayo mga tumatayo sa harapan dahil magiging balakid talaga, no? Maging kayo po sa iba't ibang simbahan, yung mga naglilingkod sa Diyos, no? Ang presensya ng Diyos, hindi siya makakakilos kapag sa puso at buhay natin mayroong kabigatan. No? Kahit magdasal tayo kay Lord, magdamag, umiyak tayo na umiyak kapag mayroong kasalanan, kahit katuldok sa puso natin na hindi natin na-renounce, na ihingi ng tawad, mabigat. No? Hindi makakakilos ang Diyos. Kaya mga kapatid, sabi ni Lord, no, if you want to follow me, deny yourself, take up your cross, and follow me. Kanino daw tayo susunod? Sa Kanya, kay Jesus. No? Sa Kanya lang tayo susunod. No? At syempre, naglalagay siya ng mga lingkod niya na kikilalanin nating set man, na leader. No? Amen ba? Andiyan ba kayo? No? Jeremiah 3:15, anong sabi ni Lord? Jeremiah 3:15, I will give you the shepherd. I will give you the pastor who will teach you, na magtuturo sa iyo. Pag hindi ka nakinig sa itinuturo, yan ang simula para mapahama ka. Sa Mindoro, alam nyo, yun, namatay na. Magaling, matalinong kabataan, very talented, no? Mahusay, talaga napakagaling. Sayang, mataas ang calling ng Lord sa kanya, pero wala, maagang nawala. No? Hindi naglingkod kay Lord, hindi pinagamit sa Diyos yung
talent niya na marahil dapat sana pastor na rin. Pero dahil pinasok marahil siya ng unteachable spirit, no? Sobrang galing, naging masyadong high-minded, madaling nawala, no? Yung kabataan na yon. Nagkapamilya na rin siya, meron siyang naging pamilya, pero dahil hindi siya sumunod sa tawag talaga ng Diyos at marahil nagkamali siya o na-disobey niya talaga ang Panginoon, no? Kaya nga, suwayin mo na ang tao, wag lamang ang Diyos. Kasi pag ang Diyos ang sinuway mo, delikado yon, no? Kapag ikaw ay gusto ni Lord na talagang tawagin niya o tinatawag ka, gusto kanyang gamitin. So kaya, to follow God is to wait upon God. No? Maghintay ka kay Lord, babad sa presensya ng Diyos. Maglin ka sa presensya ng Panginoon. Mag-depend tayo sa presensya ng Diyos. Kasi pag wala ang presensya ng Diyos, talaga mabigat. No? Mahirap gumalaw at kumilos. So kaya nga, tayo pong lahat na naririto, mga magulang kapatid, maging nasa mga tahanan, at tayo pong lahat na nandirito, magpakumbaba tayo kay Lord. Aminin natin, Lord, ako po ay nagkulang, ako po ay may dalahing pasanim. Forgive me, Lord, sa aking mga pagkakamali. No? Lord, hayaan mo po, Panginoon, na ibaba mo sa akin ang iyong habag, ang iyong presensya, ang iyong kapangyarihan. Lord, kinikilala ko, Panginoon, ang aking pagkakamali. Kilala niyo ang bawat isa sa inyo. No? Kayo nakakakilala at nakakasaliksik ng laman ng inyong puso. Kung alam mo sa sarili mo, meron kang dalahing pasanim, ibigay natin kay Lord. Ialay natin sa Kanya ang puso natin, ang spirito natin. Dahil hindi makakagalaw ang Holy Spirit kapag meron tayong daladala sa puso natin, sa ating isipan, sa ating spirit. Hindi makakakilos ang Diyos. Kaya mga kapatid, mga magulang, kayo pong nasa inyong mga tahanan, meron po ba kayong dalahing pasanin? May kabigatan kayo sa inyong anak, sa inyong kabuhayan, sa inyong trabaho, sa inyong kapitbahay. Meron kayong mabigat na problema. Meron po dito, the Holy Spirit impress upon my heart. Meron kayong malaking problema sa pinansyal, kayo po mga nasa tahanan. God will do miracle upon you. Just repent before God. Magsisi po kayo sa Panginoon. Ayaw ng Diyos na kayo mabuhay sa kasalanan. Dahil ang kasalanan ang magiging dahilan para hindi tayo madinig ng Diyos sa ating mga dasal. Kapag sa puso natin ay meron tayong dinadalang bigat, meron tayong iniisip, nag-i-struggle ka, meron kang dinadala sa puso't isipan mo na hanggang ngayon ang gumugulo sa iyo, sa buhay mo. Hindi ka makamove on, hindi ka makamoving forward. No? Kapatid, kaibigan, ngayong gabi na ito, sama-sama tayong lumapit sa Panginoon, dumulog sa Kanya. No? Ano man ang iniisip nyo, you need to turn your negative thoughts into positive. Be positive. Huwag tayong mag-isip ng masama at pangit sa kapwa. Dahil kailanman hindi nagtatagumpay ang masama. Maging sa kasaysayan ng ating bansa, kita natin ang katatapos lamang na eleksyon. Ang mga naninira sa kapwa ay hindi binigyan ng tagumpay ng Diyos. Ang nagsasalita ng laban sa kapwa at nagmamataas at nag-aangkin ng siya'y magaling at matalino, ibinabaksak ng Diyos. Mga kapatid, mga magulang, sa gabi pong ito, lumapit tayo sa Panginoon at magpakumbaba sa Kanyang harapan. Maging sa bawat isa po sa atin na nandirito, sa kanikal nilang mga tahanan, magpakumbaba tayo sa Panginoon. Lumapit tayo sa Kanya. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Panginoon, palayain mo ang puso at espiritu ng iyong mga anak. Anumang dalang bigat sa puso, anumang dalahing pasanin. Ikaw ang nagsabi sa Matthew 11:28, Come unto me. Come unto me all you that
who are labor and heavy laden, I will give you rest, sabi ni Jesus. Lumapit tayo sa Kanya na tayo may mga dalang kabigatan, pasanin sa buhay. Lumapit tayo sa Panginoon. Habang kayo nasa inyong mga tahanan at sa kanilang mga upuan, sa oras na ito, tumayo ang bawat isa. Yes, sikaralabasyan, daralabahay. Idulog natin sa Panginoon ang ating mga puso. Ang puso ko'y dinudulog sa iyo, Panginoon. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Yes, Lord. Yes, Lord. Narito kami, Panginoon, nagpapakumbaba sa iyong harapan. Patawarin mo, Panginoon, ang bawat isa, O Diyos. Forgive us, Lord. Forgive us. Forgive your people, O God. Forgive your people, Lord. Ang puso ko'y dinudulog sa iyo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Paging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makaniig ka at sa'yo ay pumisan. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Maging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makaniig ka at sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailan. Minsan pa ang puso ko ibaba natin sa harapan ni Diyos. Yes, Lord, narito ang puso ng bawat isa. Dinudulog sa iyo, Panginoon, anumang karumihan, anumang kasalanan, anumang balakid, Panginoon, sa buong music team, sa buong kabatiran, sa buong J. Blue family, upang hindi ka makakilos, Father God, sa buong lugar na ito. O God, ang iyong habag, ang iyong bihay ay padaluin mo. Ibalik mo, Panginoon, ang dati mong kilos, ang iyong galaw. Lord, basagin mo ang puso ng bawat isa. Durugin mo, Panginoon. O God, yes, Lord. Lord, basagin ang iyong kapangyarihan. Durugin ang iyong kapangyarihan. Ang lahat ng gawa ng kadiliman, Panginoon, sa lugar na ito. Lahat ng gawa ni Satanas, Panginoon, ng mga demonyo. Hindi siya magtatagumpay. Lord, ikaw ang maghari, Panginoon, sa aming kalagitnaan. Sa aming mga puso, Panginoon. Yes, ikaw ang maghari, Panginoon. Loobin mo, Panginoon. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kay loobin mo for the last time. Yes, Lord. Oh God. Oh God.
panalangin individual kay Lord. Kausapin niyo siya. Iyak natin ang puso natin sa Panginoon. Kapatid, umiyak ka sa Diyos. Kung nabuhay ka sa nagdaang araw at buwan, sa laman, sa kasalanan, nakikita ka ng Diyos. Kung nabuhay ka sa pagkakasala at pagkakamali, magsisi ka sa Diyos. Huwag mong hayaang dumating ang sandali na i-judge ka ng Panginoon. Ang Diyos natin na pinaglilingkuran ay hindi tulog. Siya'y totoo at buhay. Walang natatago at nalilihim sa Panginoon. Sa oras na ito, kausapin natin ang Diyos. Kausapin niyo siya. Kausapin natin ang Panginoon. Kausapin natin siya at isuko ang ating puso, ang ating buhay. Yes, true repentance ang hinahanap ng Diyos. Totoong pagsisisi. Dahil hindi siya makakakilos, hindi siya makakagalaw. Kapag may isang balakid, kahit anong awit ang gawin natin, kahit ang papuri, kahit anong pagsamba, pag sa puso ng isang mananampalataya ay may bigat at kasalanang nakatago, yan ang dahilan upang hindi makakilos ang Diyos. Yes, Lord, narito po kami, Panginoon, sa iyong harapan. Nagpapakumbaba sa iyo, O Diyos. Lord, basagin mo, Panginoon, ang puso ng iyong mga anak. Break it, Lord, in the name of Jesus. Break it in the name of Jesus. Break it, Lord, by your power, Lord. All the works of the devil, all the demonic spirit, all the binding spirit, in the name of Jesus. Lord, we want to follow you, O God. Tatanggapin namin ang hamon ng buhay bilang pagsunod sa iyo, Panginoon. Dahil mahal ka namin at mahal namin ang kapwa namin. Handa kami, O Diyos, na magbabad sa iyong presensya. We want to wait on you, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Shikaralamakanda. Hallelujah. Yes. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Narito ka, Panginoon, sa aming kalagitnaan. Thank you, Lord, for the peace. Thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord, for you break the power of the devil, the enemy, oh God. You are here, Lord. Pinapalaya mo, Panginoon, ang puso ng bawat isa. Pinapagaan mo ang kalooban, Panginoon. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, I declare in the mighty name of Jesus. I declare and decree in Jesus' name na kami malaya na, Panginoon. Malaya na ang bawat isa. Malaya na ang mga anak mong magpupuri sa sasamba at ikaw ay kikilos, Panginoon. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Arabayante, hallelujah. Yes, purihin natin ang Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, O Lord. Here we are, Lord, standing in your presence. Yes, Lord. Bass, drummer, backup singer, tayo dito. Hallelujah. Okay, maluwag na. Sige, okay. Let's sing this song. We wait on you. Thank you, Holy Spirit. We wait on you, Lord. We want to soak in your presence. Thank you, Lord, for your glory that is in this place. Thank you, Lord, for your power, for your glory, for your anointing. Shikaralabahanda, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, we wait on you, Lord.
wait for you. We wait for you. We wait for you to walk in the room. Yes. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Lord, for your presence. Hallelujah. Hallelujah. Amen, Lord. Amen. We wait for you. We wait for you to walk in the room. Here we are standing in your presence, Lord. Here we are standing in your presence. Here we are standing in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah glory come down. Here we are standing in your presence. Here we are standing in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah glory come down. Here we are. Yes, Lord. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen. Shekinah glory come down. Shekinah glory come down. Here we are standing in your presence. Here we are standing in your presence. Shekinah glory come down. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Amen. Shekinah glory come. Release your fullness. Release the Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Here we are standing in your presence. Here we are standing in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah glory come down. Here we are. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Here we are. Oh, Yes, yes, Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Yes, thank you, Lord. Here we are standing in your presence. Here we are standing in your presence. Shekinah glory come down. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Amen. Shekinah glory come. Yes, release. the Hallelujah. Oh, yes. Release your fullness, Holy Spirit. Amen. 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 Oh, release the fullness. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. You move, we want more. Yes, amen. You speak, we want more. You move, we want more. We want a fullness. Oh, you move. You move, you move. We want more. You speak, we want more. You move, we want more. We want a fullness. Oh, you move. You move, we want more. Hallelujah. You speak, we want more. You move, we want more. We want a fullness. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit.
Bakanda. Yes, yes, Lord. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Holy Spirit. Release your power. Yes. Ya, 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 la, la, ba, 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 ba. Ay, ya, la, la, ba, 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 ba. We want you. Ay, ya, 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 la, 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 ba, la, ba, la, ba, la, ba, la. Ara, ba, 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 ba. Yes, yes. Come on. Ara, ba, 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 ba. Yes. Release your fullness. Release your anointing. Your power. Your deliverance. Yes, ika, ba, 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 ba. Release, release. Release, Lord, your anointing. Release the spirit of deliverance. Ala, la, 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 ba, ba, ba. Be filled with the power of God. Be filled with the anointing of the Holy Ghost. Ala, la, la, ba, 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 ba. Yeah, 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 yeah. Be filled with the anointing. Be filled with the Holy Ghost. Ay, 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 ay. Be filled with the anointing. Ara, la, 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 la. Ara, la, la, ba, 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 ba. Ay, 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 ay. Ara, ba, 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 ba. Yeah, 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 yeah. Yes, yes. Be filled with the anointing. Be filled with the power of God. Ay, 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 la, ba, ba, ba. Yes, yes. Ala, la. Yes. Let the power of God. Let the anointing. Be filled. Yes, yes. Oh, yes, yes. Hallelujah. Yes, yes. Oh, ala, ba, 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 ba. Yara, la, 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 ba, kanda. Yes. Let the anointing of the Holy Ghost. Let the anointing. Yes, we want more. We want more of you, Lord. Let your anointing. Let your power. Yes, ika, ba, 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 ba. Yes, Lord. Hallelujah. You move, we want more. You speak, we want more. You move, we want more. We want a fullness. You move, we want more. You speak, we want more. You move, we want more. We want a fullness. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Thank you, Lord. Ay pinalaya ni Lord. Amen. Praise God. Hallelujah. Awitin natin. Freedom. Yung I'm free. I will run. Huh? Alam niyo ba yan? Ara. Yung presence, andito na. Glory. No, ha? Ano. Okay. Praise God. Talo na demonyo. Hallelujah. Praise God. Free will. I'm free. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Through you the blind will see. Through you the mute will sing. Through you the dead will rise. Through you all hearts will praise. Through you the darkness flees. Through you my heart sings. I am free. I am free. I am free. I am free to run.
am free. I am free. Through you the kingdom comes. Through you the battle's won. Amen. Through you I'm not afraid. Through you the price is paid. Through you there's victory. Because of you my heart sings. I am free. Hallelujah. Woo. I am free. Come on, let's go. I am free to run. I am free to dance. I am free to live for you. I am free to live for you. I am free. I am free. I am free to run. I am free to run. I am free to dance. I am free to live for you. 'Cause I am free. I am free. Freedom. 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 Oh, freedom. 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 No more shackles. No more shackles. No more chains. No more bondage. I am free. No more shackles. No more chains. No more bondage. I am free. No more shackles. No more chains. No more bondage. I am free. No more shackles. No more chains. No more bondage. I am free. Amen. Woo. Hallelujah. Yes, Lord. We are free. Thank you, Lord. We are free, Lord. Freedom. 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 Amen. Hallelujah. Thank you, Lord, for the freedom of your people, oh God. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Sige, maupo ang bawat isa. Thank you, Lord. Praise God. Hallelujah. Check. Tayo po ba'y pinagpala ngayong gabi? Amen. So dadako po tayo sa offering po natin. So, dalhin ninyo ang dalhin ninyo buong buo ang inyong mga kasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan sa aking tahanan. Subukan ninyo ako sa bagay na ito kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. So ito nga yung utos ng Panginoon, di ba po? Ang ano po natin ngayon is follow Jesus, di ba po? So kailangan po natin as to follow Jesus, so kailangan tayo sumunod sa kanyang salita. So pinagpautos po ng Panginoong Diyos na yung ikasampung bahagi po ng ating kinikita ay dadalhin po sa kanyang tahanan
upang po may feed po lahat at ang kanyang mga pangangailangan sa ating gawain sa church. Yun nga po, so kailangan po natin, sabi nga ng Panginoon, nasubukan ninyo ako dito at hindi at bubuksan ko ang bintana ng langit. So, ibig po sabihin nito, kung tayo po magbibigay sa 10 kita po, 10% po sa kinikita po natin, ito ibabalik ng Panginoon ng sobra-sobra po sa atin po. Amen po? Amen. So, tayo po ay manalangin. So, thank you, Lord Jesus, Lord God, sa gabing ito, Panginoon, na kami po ay nagkatipon-tipon, Panginoon, at dito po kami ngayon, Panginoon, upang ibalik, Panginoon, ang nararapat para sa inyo, Panginoon. Bagkus, Panginoon, alam po namin, Panginoon, na hindi kami minsan magkukulang sa aming pinansyal, na mga, sa aspekto po ng pinansyal po sa aming buhay, Panginoon. Dahil nandyan ko po, Panginoon, upang to support because you are the great provider, Panginoon, and you will be support us or you will give us interior according to your riches and glory, Lord Jesus, Lord God. Lord, binabalik namin sa iyo ang papuri at pasasalamat in Jesus' mighty name. Amen. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Sige po, tayo po ay manalangin. Heavenly Father, maraming po salamat sa gabing ito. Tunay nga, Panginoon, sa inyong pagkilos, Lord God, sa gabing ito, Lord God, kami nagtagumpay, Lord God. Maraming salamat, Panginoon, sa inyong tinuro, Lord. Patuloy niyo pong gamitin ang aming buhay, Panginoon, para sa iyong kalwalhatian, Panginoon. At mga Panginoon, sa nagturo ngayong gabi, Panginoon, si Bishop, Lord God, kayo po ang siyang bahala, Lord God, na magpala sa kanya, Lord God, ang siksik-liglig at umaapaw, Lord.
At maging, Lord God, sa aming mga natutunan ngayong gabi, Panginoon, kayo po siya nawa, Lord God. Mangusap, Panginoon, sa aming mga buhay, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, kayo po, Lord God, ang patuloy na kumilos, Lord God, sa aming mga buhay, Lord. Gamitin niyo po ang aming mga buhay, Lord God, para sa inyong kawalatian, Lord God. At sa aming pag-uwi, Lord God, patuloy niyo po kayong pakaingatan, Lord God. Mangusap po kayo sa amin, Lord God, sa kung ano man paraan, Lord God. Na inyong naisin, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa iyo ang aming papuri, pagsamba, Lord God, sa tanging pangalan ni Jesus. Amen.